Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Kauna-unahang e-vehicle charging station sa Baguio City binuksan. Pagsusuot ng face mask sa loob ng mga paaralan hinihikayat. At mga kalahok ng Last Man Standing Challenge nagharap-harap sa finals. At pag-eehersisyo gamit ang jump rope ipinakikilala sa Baguio City. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Naimbag malam amyanan Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Bagamat optional na ang pagsusuot ng face mask sa buong bansa, iginigiit pa rin ng ilang eksperto ang mandatoryo sanang pagsusuot nito, lalo na't nagsimula na ang full implementation ng face-to-face classes. Magbabalita Sofia Pagaduan. Tila balik normal na ang sitwasyon sa Caba National High School. Lahat ay nakapila para sa kanilang flag ceremony at kumakanta ng lupang hinirang. Pero hindi tulad ng dati, ang mga guro at estudyante ay nakasuot na ng face mask. Ganito na ngayon ang sitwasyon ng lahat ng paaralan sa buong bansa. Nagsimula ang full implementation ng face-to-face classes nitong ikalawa ng Nobyembre. Para sa Caba National High School at sa iba pang mga paaralan, simbolo ito ng pagbangon ng mas dekalidad pang edukasyon. Pero bilang pag-iingat, sinisigurado pa rin na bawat classroom ay sumusunod sa mga minimum health protocols. Ito ang palaging tinitignan ni Teacher Queenie bago magsimula ang kanyang klase. Sinabihan ko sila na as much as possible, kung kaya pa nilang gumamit ng face mask sa loob kasi hindi na okay yung, kung minsan kasi nagre-reklamo sila sa init daw or hindi masyadong maintindihan or hindi makapagsalita ng maayos, hindi na nila ginagamit. Pero kung minsan, kapag ganun nga, kapag hindi okay yung pakiramdam nila and to protect themselves also from their classmates na medyo may sipon or may ubo, ginagamit pa rin nila yung mga face mask. Dahil halos 1,000 lamang ang estudyante rito, hindi na sila nagkakaroon ng shifts. Masasabi ko rin na safe dahil magmula nung nag-open ang klase hanggang ngayon, wala pa naman kaming nabalitaan na nagkaroon ng virus na ganyan, ng coronavirus na may mga symptoms, parang mga ganon. Is safe sila sa ginawa namin kasi nga, we follow the guidelines of the ITRF as well as the DepEd guidelines. Bukod sa pagsusuot ng face mask, mayroon ding 26 na washing areas, trash bins na para sa mga face mask lamang sa bawat classroom at mga COVID-19 signages na nagpapaalala sa mga guro at estudyante. Kasi we ensure every time na pumasok sila is they have to undergo yung safety protocol naman natin. Sa entrance pa lang, nagte-temperature sila, nagte-temperature check, and at the same time, alcohol, hand washing, mga ganun. So we are ensuring na, and we assure our students that they are 100% safe in our school. Bagamat inilabas na ang Executive Order No. 7 na pinapayagan ang lahat na voluntaryong magsuot ng face mask, indoor man o outdoor, dapat pa ring magsuot ng face mask sa loob ng paaralan. With regards with the order from the Office of the President that wearing of face masks ay hindi na mandatory, the Department of Education has likewise released DepEd Order No. 48. In our schools, mask wearing is still encouraged for those individuals with comorbidities and even our DepEd personnel and those with yung mga unvaccinated children natin and our teachers. Ito rin ang payo ng ilang mga health experts. Yung
bahala sa ating mga estudyante kung magtatanggal sila ng mask, at saka yung ating mga magulang na natatakot din kasi bakit? Marami pa rin sa ating mga kabataan ang hindi nabibigyan ng boosters, at ang sinasabi natin sa panahon ngayon ng taglamig at saka itong panahon na kagagaling natin sa ulan, maraming inuubo sinisipon, kaya nararapat pa rin isuot ang mask, hindi lang pang prevention sa COVID, pang prevention po natin sa flu o influenza. Upang mas maparami pa ang mga bakunadong estudyante, patuloy ang bakunahan ng mga health units sa loob ng paaralan. Ayon kay Acting Health Secretary Maria Rosario Vergere, may nakita na umanong pagbaba ng kaso sa parte ng NCR at Luzon. Mula kahapon, nasa 19,176 na kaso pa rin ang aktibo sa buong bansa. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Mas pinaiigting ngayon sa Cordillera ang pagbibigay ng impormasyon tungkol sa HIV/AIDS. Ang detalye sa report ni Jody David. Umabot sa 1,347 ang naitalang bagong kaso ng HIV sa bansa ngayong taon sa tala ng Department of Health. 10 dito ay mula sa Cordillera. Sa buong bansa, ang Cordillera ang may pinakamabilis na pagdami ng bilang ng mga nagpopositibo. Yes, hindi lang sa Cordillera, no? Sa buong Pilipinas, fastest ang pagtaas ng kaso sa HIV. Dito sa Cordillera, we have 883, kung saan is pumapalo dito ang ating city, which is Baguio City, sumusunod ang Benguet, at nakaka-alarma na din. Kasabay ng pagtaas ng banta ng HIV ay ang mas pinaigting na kampanya dito. Kaya noong nakaraang linggo, isang 5-day training ang inorganisa kung saan tinalakay ang mga impormasyon tungkol sa HIV. Stepping stone natin para mag-advocate sa community, sa mga hospitals, and also magkaroon sila ng interest na magkaroon tayo ng iba't ibang treatment hub per province. 31 mula sa iba't ibang LGU sa rehiyon ang dumalo. Unang sabak namin, napaka-overwhelming po ng mga information kasi syempre, although meron kaming konting idea about HIV, ganun po, pero so napaka-super comprehensive po niya. Doon po nalaman na ang dami ko pa palang dapat matutunan about the program. Tutunan namin dito yung basics ng HIV, yung transmission niya, yung anong ginagawa sa katawan. Plus, natutunan din namin dito kung paano makipag-deal with clients who ask us to help them in screening, HIV screening. Plus, at the same time, yung management sa Lahat ng dumalo sa training ay magiging katuwang ng DOH Cordillera sa pagpapalaganap ng mga kaalaman at pag-iingat laban sa stigma ng HIV at AIDS. Jody David para sa Luzon Headlines. Sa pagbubukas ng mga trail activities at pasyalan sa Cordillera, suporta para sa mga tour guides at iba pang mga tourism business ang panawagan. Magbabalik sa report, Sofia Pagaduan. Hindi na bago sa lahat ang kagandahang taglay ng mga kabundukan ng Cordillera. Kaya malimit itong pinupuntahan ng mga turista. Bukod sa maganda ang tanawin para sa picture taking, hindi rin matutumbasan ang kapayapaang hatid nito sa mga trekkers. Ang kagandahang ito ang siyang palaging ipinapakita ng mga tour guides na tulad ni Elsa sa mga bumibisita sa Mount Ulap. Pero natigil ito dahil na rin sa pandemya. Jay ko lang agdaldalus ti umakas kada purpo agkita ti pagpurdian kas jay. Met but na lagpasan di pandemya nga di. Magdadalawang taon na ring tour guide si Elsa. Dahil halos wala itong kita noong pandemya, tuwang-tuwa ito sa pagbubukas muli ng Mount Ulap sa mga turista. Kwento niya, higit 200 tour guides ang muling nagkatrabaho. Laki rin ang tulong sa amin kasi
Mayroon na kaming pangtustos sa pangangailangan. Bibigyan lahat by schedule. Ibang schedule sa Monday, iba din sa Tuesday hanggang Friday. Pero pag Saturday, Sunday, lahat pwede. Isa ang Mount Ulap sa 3 kabundukang malimit na binibisita sa Itogon. Mayroon itong 3 peaks, ang Ambanaw Paway, Gungal Rock, at ang Summit. Ang ikalawang peak ang siyang pinakanagustuhan ng hiker na si Alren. Yung sa may bato. Although nakakatakot yung yung bato sa photo site. Yun, okay naman siya. Mga kabundukan din ng Cordillera ang siyang nag-udyok kay Judith na magpatayo ng sariling travel agency. Favorite mountain namin is here around Baguio, Mount Pulag, na Mount Purgatory, Mount Ugo, and also the Mount Ulap. Obviously naman nakikita natin, di ba, ang ganda ng view deck niya. At saka kakaiba yung mga rock formation, tulad itong Gungal Rock. Marami nang natulungang tour guides ang kanyang travel agency. Yun po, pagdating namin sa tourism, sa DNR, nagbabayad kami ng fees. Tapos nagkocontact kami ng guide. Kung sino yung mga contact namin dati na guide, yun pa rin ang kinokontak namin until now. Kung bibilhin mo ito sa online, mahal ito. Hindi ito kinakalawang kahit... Sa pagbabalik ng turista ay ang pagdami din ng kanyang kita. Haan at the brown bread ay blue gayang tapos green. Kasi sa sa souvenir kasi kaya very happy kami nung nag-open nung February kasi nung 'di ba is kailangan pang kung lalabas guys kailangan pa ng mga itche-boreche bago makalabas, pero very happy kami nung nag-open. Parang hindi naman yung masasabing doon talaga kami nabuhay, pero pag sa pagtitinda ng souvenir kasi meron din pumapasok na pera. Piling ng ilang mga residente at organisasyon sa bayan ng Itogon ang suporta sa adventure tourism ng barangay. Dito sa kasi dito walang kuryente eh. Ang sana namin is kami doon sa Beneco, pero mahirap daw iakyat talaga yung kuryente dito kasi doon sa sa mga puno. Mga puno kaya mahirap, kaya kung para sa akin solar sana. Basically, when you talk about the tourism, value chain and adventure tourism value chain, so oftentimes a lot of tourist areas just think it's guides. But the main value really in tourism is accommodations, food, because those things anybody can do. Anybody, whether you're a stay-at-home mom or and most of these let's say the homestays or the restaurants or whatever, they need to employ people. So there's a whole value chain associated with that. You create employment, you create jobs, you create value for these areas. Malaking tulong ang bundok sa mga residenteng nagpapakilala at nangangalaga nito. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Susunod, kauna-unahang charging station para sa e-vehicle sa Baguio City binuksan. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Alam niyo ba, mga kaibigan, na ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement makakatulong upang mas lalaki ang iyong savings sa pag-alaga ng mga hayop. Dahil ito, sa isang box ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, sapat na makapagbigay ng 20 kutsara sa nasabing suplemento. Huwag kalimutan na sa isang kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, maaaring i-mix ito sa isang galon ng tubig o isang kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw. O diba, sa maliit na gastos, subalit mabilis ang pag-asenso. King's Vita Plus Animal Feed Supplement, mabibili sa mga Agrivet stores. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello?
Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Fadil. Katapos ako na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalangan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Inilunsad ngayong araw ang kauna-unahang e-vehicle charging station sa Baguio City. Sagot daw ito sa paglobo ng gumagamit ng mga e-vehicles. Magbabalita Charles Limon. Isa sa mga kauna-unahang nagsulong ng jeepney modernization program sa Cordillera ang kooperatiba ni Jude. Pero sa loob ng 5 taong operasyon, nahaharap sa malaking pagsubok ang kanilang kooperatiba. Ang mahirap kasi ngayon is yung spare parts, yung diesel. Yan ang number 1 problem ngayon sa lahat ng nagko-comply na kasama namin. Kaya nakikita nila ngayong solusyon dito ang pagpapakilala ng electric jeep sa Baguio City. While it is true na medyo mahal yung electric vehicle, pero in the long run, ang transport kasi sa experience na namin, it's capital intensive siya eh. Now, 3 to 4 years yan, hopefully mag-normalize tayo sa mo, makikita naman yung ROI mo dyan eh. Upang masuportahan ang paggamit ng electric vehicle sa Baguio, binuksan kanina ang kauna-unahang electric vehicle charging station sa lungsod. I think most EV owners have this mileage anxiety. Okay, how far can they go with their EV vehicles? And having an EV charger, a fast EV charger here in Baguio, will definitely relieve them of that mileage anxiety. This is all part of the SEAS family, the SM Supermall family, plan to have EV stations in all their malls eventually. Maaaring mag-charge ang 2 sasakyan sa charging station. Alok nito ang level 3 charging na patok ngayon sa merkado. This one is DC, the fastest way para mag-charge tayo ng e-vehicle. No? So, we call it DC fast charger. So, this one is 50 kilowatt. No? Right now, ito yung pinakamalaki or pinakamalakas sa country. First in the country, which SM has. Hindi rin problema ang compatibility ng charger sa mga electric vehicles. Malaki din ang demand ng charging station sa pagtaas ng bilang ng mga gumagamit ng e-vehicles bunsod ng pagtaas ng presyo ng petrolyo. Because actually, unestimated right now, no? Correct me if I'm wrong, pero sa present fuel price ngayon, na-check natin na yung per kilometer ng ano natin is around mga 10 to 12 pesos, no? May something that range, no? Kapag sa e-vehicle, nagre-range lang siya ng mga around 2 to 3 pesos per kilometer. So imagine yung difference, malaki. Tugon din ito sa pag-abot ng lungsod sa low-carbon urban transport system. According to our data in emission inventory in Baguio, it contributes about 62% of the source of air pollution. We know that burning of gasoline and diesel contributes to harmful gases.
Looking at our latest na GHG kwan natin inventory, mataas pa rin. Nagkaroon tayo ng GHG na 2018. Ginawa lang namin this year, pero ang data kasi was covers 2018 and before that, lumalabas na mataas pa rin. So meron na tayong baseline data. Kung significantly may reduce natin, so magkakaroon tayo ng carbon credits. Plano pang magtayo ng maraming charging station ng kumpanya sa iba't ibang parte ng bansa. Sa ngayon, aabot pa lang sa 20 ang mga charging station sa Pilipinas. Karamihan sa mga ito ay matatagpuan sa Metro Manila na sumeserbisyo sa higit 7,000 mga e-vehicles sa bansa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nagsalpukan ng mga kalahok para sa final rounds ng Last Man Standing. Atin niyang silipin sa kwento ni Leila Batyon. Mga umatikabong aksyon ang muling ibinida sa Last Man Standing Finals noong linggo sa SM Baguio City. Napapalibutan man ng mga naglalakihang braso, kampante ang nag-iisang babaeng kalahok na si Elizabeth na maiuwi niya ang titulong Last Man Standing. My name is Elizabeth Dangatang. I am 33 years old, Tubong Baguio, Igorota. Ang purpose ko lang is to finish the challenges as long as I can, and hopefully maitawid ko or matapos ko to with flying color, and hopefully mapalitan yung last man standing into last woman standing. Si Elizabeth ay isa lamang sa 33 kalahok mula Manila, Cebu, Baguio at Cagayan de Oro na kumasa sa pinal ng hamon ng Last Man Standing. Pero hindi pa man nagsisimula ang mga hamon, halo-halong emosyon na ang bumabalot sa mga kalahok. I am excited and very, very nervous right now because I don't have any idea kung anong gagawin. From what I heard, it's not the same like what we did dun sa qualifiers. So, but I think I'm already, but I think I'm prepared. Excited, tapos pero kinakabahan ko. Bawat oras, iba't ibang hamon ang hinaharap ng mga kalahok, gaya ng strongman pose, one-step pose, change shoes and socks, habang sila ay nakatayo sa isang maliit na platform. Unang sumuko si James Telias. Bakas sa kalahok ang pagod at paghihinayang matapos niyang sukuan ang laban. Nagsimula ang hamon alas 10:30 ng umaga. At pagpatak ng alas 3, wala pa ring sumusuko sa mga natitirang kalahok. Halos hinihingal at pagod na rin ang mga natitirang kalahok, pero sa pamamagitan ng suporta ng mga manonood, lalong lumalakas ang loob ng bawat kalahok. I feel so happy, grateful, and fulfilled and accomplished. Ang dami na, di ba? Kasi hindi ko talaga akalain na maitatawid namin itong event na to. This is really our first big event with SM City Baguio, and I am so happy. Pagdating ng gabi, hindi pa rin sumusuko ang mga kalahok na sina Alvin, Elizabeth, Jefford, Denver at si Christian. Sa huli, natiling nakatayo ang kalahok na sina Denver at Christian. Muling nasukat ang tibay at lakas ng loob ng bawat kalahok. Leila Batyon para sa Luzon Headlines. Ano naman yung totality rule? The totality rule, ang sinasabi doon sa isang press conference na napanood nating lahat, yung totality of events and incidents na nangyari tungkol sa isang kaso. Nowhere in the revised penal code does it define a so-called totality rule to implicate a person in a crime committed. Ang nearest na pwedeng i-charge under the so-called totality rule conspiracy na nangyari between and among the persons who committed the crime. Ang conspiracy is when two or more persons come to an agreement concerning the commission of a crime and decide to commit the crime. So, nag-usap-usap, and they aided each other, they abetted each other, they cooperated with one another in order to
commit a crime. In conspiracy, hindi kailangan ng proof of actual agreement. Basta mag-jibe yung mga event, yung mga nangyayari, then that is enough to prove conspiracy. Kasi nga, yung theory ng revised penal code, the act of one is the act of all. And yun nga, yung sinasabi natin, yung mga co-conspirators and need not be in the scene of the crime when the offense is being committed. However, ang mga prosecutors natin, ang huwes, they cannot presume the existence of a conspiracy. There must be an overt act na tinatawag. Merong ginawa yung mga co-conspirators upang madamay sila sa isang krimen. In other words, hindi pwedeng salaysay lang ng testigo ang nagsasabing ang boss namin si ganito, ang mastermind ganito. There must be an overt act na ma-prove nila that the conspiracy was instigated by a person, no? By a person in the commission of a crime. Doon sa kaso ng bahilidad versus people, ang sabi ng Korte Suprema, it is important that ma-prove mo na merong overt act yung isang tinatawag na conspirator, whether actual, whether direct or indirect, which will show that they are one in the commission of the events. Evidence of actual cooperation required, sabi ng Korte Suprema. Hindi pwedeng speculation, hindi pwedeng imagination, hindi pwedeng haka-haka upang maka-charge ka ng conspiracy. And ang proof na required sa conspiracy dapat beyond reasonable doubt din. Parang yung krimen mismo, it must be proven beyond reasonable doubt. So, if there is no actual overt act, then there is no conspiracy, because conspiracy is the hardest plan to commit a crime to prove under our present jurisprudence. Susunod, pag-ehersisyo gamit ang jump rope ipinakikilala sa Baguio City. Ang detalye susunod na. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Sa milk din ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Mas tinututukan ngayon
ng SK Federation ng Baguio City ang pangangalaga ng kalusugan. Isa sa mga isinusulong, pagja-jumping rope. Atin niyang silipin sa kwentong ito. Health is wealth. Yan ang motto in life ng 68 anyos na si Nanay Angeline. Kaya ang pagja-jumping rope, kanyang kinareer. Pero parang gusto ko kasi, ma'am wala sa isip ko yung pababayaan yung sarili mo, gano'n. Kaya iniisip ko, be strong ka lagi. Ganun. Gusto kong magpapawis, ma'am, yun lang, para burn ng fats. Ayon sa jumping rope coach na si Gino, madami raw talagang benepisyo ang pagja-jumping rope. So, jump rope kasi is mas malaki yung calories na binaburn mo as compared sa running or any cardiovascular exercise. And at the same time kasi, nagbi-build siya ng parang rhythm dun sa utak mo. Kasi kailangan mo, you have to have a body coordination para magawa mo yung mga tricks. Nagre-release din ng endorphin o happy hormones ang katawan kapag nagja-jumping rope. Nakatutulong itong magtanggal ng stress at pinapakalma ang pag-iisip. Bagamat madali kung titignan, kailangan daw pag-aralan pa rin ang tamang pagja-jumping rope. Usually for beginners naman, we would recommend at least 30 minutes of jump rope workout and at least 3 times a week. It's not an everyday kasi lower extremities pa rin siya, yung paa baka ma-injure eventually. Isang oras araw-araw naman para sa mga advanced. Pwedeng-pwede rin itong gawin anytime, anywhere. Dahil sa magandang benepisyo ng pagja-jumping rope, target ngayon ng sangguniang kabataan ng Baguio na mas ipakilala pa ito sa lungsod. Hindi lang sa mga parents natin, kundi lalo sa ating mga kabataan. And Baguio City is considered as a sports city. So marami din tayong kabataan dito. Most of our students ay nandito rin, nanggagaling sa iba-ibang provinces. We give them an avenue, a platform for recreation and sports na rin. Kasama na rin dito yung kanilang health, active lifestyle. Makatutulong pa raw itong mailayo ang mga kabataan sa masasamang gawain. Sinisimulan na ng kanyang opisina ang pakikipagtulungan sa Jump Manila, Jumping Communities at City Sports Office para sa pagsusulong ng jump sessions sa lungsod. Asahan din daw ang isang Baguio Jump Rope Tournament sa mga susunod na buwan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.